mga gumagawa ng mga sasakyan, kung kayo po ay hindi pa nakagawa ng steering coupling, ay dito po matutunan nyo kung paano palit ng steering coupling. Ito po, ang problema nito is mayroon siyang walang metal noise doon sa pagitan ng motor at saka nung electric control. So kailangan po nating tanggalin ang you need to remove the steering wheel assembly completely. So ayan po, tanggal na ang steering nito. So makikita nyo po, ayan po ang tinanggal namin. Tinanggal po yung para ma-pull out yung steering. So ngayon, bali ang sasakyang ito is Hyundai Santa Fe, Grand Santa Fe 2014. So if you have Hyundai Santa Fe 2014, you have a problem of electric steering noise column, do not hesitate to bring your car here at Dr. Car, and just look for Louis, and we will serve you in a professional way. So ayan po. So ayan po yung sasakyan, Grand Santa Fe to 3.3. So ayan po ang steering, makikita nyo. So ito po ay nandirito, ayan, diyan po yan sa pagitan yan, diyan nakalagay, dito po nakalagay sa pagitan. So mayroon lang po siyang star Allen key na ang number is 30. Yan po, 30 ang size niya. So tatlo po ito. You just need to remove this one, so this 3 bolt, and then you can take out the motor. See, you can take out the motor. See, you can take out the motor. Tatanggalin nyo po ang motor. So ayan po ang Hyundai. So ngayon po makikita nyo, you can see the broken pieces there of this coupler. There is one coupler here in this area that you need to replace. So in this area you need to replace the coupler, and after that you can solve your problem. So ganun lang po. Magandang araw sa inyong lahat, at nawa ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito sa inyong panonood. At don't forget po to subscribe lang po. Tulong nyo na rin po sa Dr. Pat. So yun po ang yan po makikita mo. You can see the broken pieces here. This is only a rubberized type. Yan po ang sira niyan. So pag natanggal nyo na po yan at napalitan ng bago, ay masusolve na po ang problema. So pagpalain po tayo ng Diyos, at nawa ay tayo ay safe sa lahat ng pagkakataon during this pandemic. Kaya po mag-ingat lamang po, at safety precaution lang din po ang ating gagawin. Praise God, purihin po ang Panginoon. Salamat po.